Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Malahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Huwebes, Petsa 21 kan bulanin Marso taon 2026. Mapaabot kami sa indo nin mga impormasyong may kinaaraman sa panguoral daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, mag-apot sa station sa 4805509 puon alas 11, sundo alas 12 ning pagkauto kada Huwebes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Asin pwede man na magpadara kan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoman ang antabayan sa internet, asin sa Facebook page, Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Nagsagibo ang DNR Bicol nin coordination meeting bilang paghahanda sa isa sa gibong Run for a Cause 2026 Green Mile Shared Smiles kan Mayo 19, 2026 sa DNR Regional Office 5 Technical Services Conference Hall, Legazpi City. Pinanginotan ang meeting ni Assistant Regional Director for Management Services Grace L. Carino asin pinagtauan doon niya ang importansya kan makusog na pakikipagtabangan sa manlain-lain ng mga ahensya tangari na maasigurar ang ligtas, areglado asin matriumpong pagsagibo kanasabing aktibidad. Kaiba sa nasabing pagtiripon ang mga kinatawan hali sa City Government of Legazpi, Public Safety Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Engineering Office, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection asin ang mga committee head kan organizing team. Pigdiskutir man ang pagsasapinal kan mga paghahanda para sa aktibidad, kaiba ang mga lakdang sa kaligtasan, pamamahala ng trapiko, mga protocol sa emergency response, asin mga mekanismo ng koordinasyon sa pagultanan kan mga kaintrang ahensya. Obheto kan Run for a Cause 2026 na ibusol ang kamalayan asin pangatamanan ang kapalibutan, sustainability asin pakikilahok kan komunidad, mientras pig-orgulyo ang makusog asin marhay na salud. Ang malilikom na pondo hali sa fun run mapapaduman sa mga tricycle driver, mga komunidad na nadanyaran kan pagputok kan Bulkan Mayon, mga security guard kan DNR Bicol asin mga eco aid kan Barangay Rawis, Legazpi City. Ang DNR Bicol sa pangingenot ni Regional Executive Director Ored Francisco E. Emilia Jr. tudok sa buot na nagpapasalamat sa gabos ng mga partner agencies asin stakeholders sa indang aktibong pakikilahok asin padagos na pagsuporta tangani na maasigurar ang triumfo kan Run for a Cause. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, bation ta ang mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco E. Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services Ronel B. Astor, kay ARD for Management Services Grace L. Carino PhD, ARD for Special Concerns Adona P. Santiago, sa Mines and Geosciences Bureau 5 sa pamamayo ni
Regional Director Engineer Guillermo E. Molina Jr. IV, asin sa Environmental Management Bureau 5 sa pamamayo ni RD Jerry Jeronimo R. Sanyes. Marhay na agaman po sa mga naghihiling kan sa tuyang FB Live asin mga paradangmog kan DZGB. Actually, maugmahon po ako ta sa aldaw na ini napaka-importante kan sa tuyang guest, ang samuyang Assistant Regional Director for Management Services. Pero tangani na mamidbidan ta po ang samuyang ARD for Management Services on a deeper level. Allow me po na introducer siya sa Indogabos. Siya po ay sarong natatanging leader na nagtataguyod kan pangangataman kan sa tuyang mga rekursos naturales. Asin saro po siyang dedikadong lingkod bayan kung ang sa iyang karera pighulma nin katatagan asin matibay na paninindigan. Namundag po siya sa Sanchez Mira, Cagayan. Asin naging inspirasyon niya ang atab na koneksyon sa kapalibutan kaya nag-adal po siya nin environmental science. Nagtapos siya ng Bachelor of Science in Forestry sa University of the Philippines, Los Baños. Ipinadagos niya man po ang pagpapalawakan sa iyang kaaraman sa paagi kan pag-adal ni Master of Science in Environmental Science kan 2000 as in Doctor of Philosophy in Behavioral Management kan 2021 sa University of Nueva Cáceres kung saan pigtaawanan siya nin honra sa iyang tibay sa oral defense. Nagpuunan sa iyang karera sa DENR bilang sarong aki pang forester sa Camarines Sur. Sa loob po kan dakulo na taon nin matibay asin tapat na paglilingkod, padiit-diit na nagtaas ang sa iyang ranggo hanggang sa italaga siya bilang Penro kan Camsur kan 2019. Kan 2021 po, itinalaga siya bilang Assistant Regional Director for Management Services kan DENR Bicol. Kang taong 2023, itinalaga siya sa iyang sadiring lugar bilang Assistant Regional Director for Management Services kan DENR Region 2. Asin kan Marso 12, 2026, nagbalik siya sa DENR Bicol bilang Assistant Regional Director for Management Services. Darapuan po ko mas o menos 3 dekada nin eksperyensya sa maray na liderato. Kan October 24, 2025, iginawad po sa iya ang CES eligibility asin itinilaga bilang Director 3 kang November 7, 2025. Bako usa na po siya sarong batikang lingkod bayan, kundi saro man siyang aktibong community mobilizer asin tagapagtaguyod din mga rekursos naturales. Dakulaan sa iyang naging ambag sa pagsulong kan mga Sustainable Livelihood Program para sa mga people's organizations na nag-aasa man sa satong mga likas yaman. Siring man ang pangingenot sa manlain-lain na reforestation as in conservation initiative sa manlain-lain na rehiyon. Ang sa iyang liderato lagpas na sa iyang responsibilidad sa DENR. Nagsiservice siya sa mga posisyong pinamumunuan ang civic as in professional organizations arog kan pagiging Regional Council President kan Society of Filipino Foresters Incorporated. Aktibo niya man na pigre-representar ang Pilipinas sa mga lokal as in pandaigdigang environmental forums as in nakikilahok siya sa mga aktibidades na pangkultura as in pangkomunidad. Nakaresibi na po siya ni dakol na parangal as in pagmidbid bilang patunay sa iyang warang sawang dedikasyon sa serbisyo publiko as in liderato. Kaya maugmahon po ako sa inong i-introducer siya sa tuya pong mga kaimanwa. It is my honor na ipamidbid po ang samuyang Assistant Regional Director for Management Services, Dr. Grace Laguyo Carino. Good morning po, ARD Grace. Maray na aga, Miss Joanne, and maray na aga sa gabos na nagdadagugon yan sa DCGB, sa palibot na Region 5 mula sa 6 na probinsya kang Banwaan ta sa digdi sa Bicol. Maray na aga po sa Indogabos. Barahay na aga ARD Grace. Aram mo, despite the busy schedule po ni ARD Grace, natawanan kitang oras and very grateful po ang sa muyang opisina ta maiihirasmi po sa Indo kung ano ang liderato na igwangunyan ang DENR Bicol sa management services sa pagultana ni Dr. Grace Laguyo Carino. ARD, actually namidbidan ta ka kapag puon mo bilang CDD Chief as in Penro, sagkod na naging ARD ka for management services. Siguro ang kahapotan sa imo ARD, paano mo po ba tiga-bridge ang gap
between the executives? Kasi pag executive, medyo pag iling-alangkaw. Paano po nawawara ang gap between the executives and the people? And despite na nagdadakulaan sa imong mga accomplishments sa buhay, you remained a people person. Paano mo po initigigibo, ART? Salamat, Miss Joanne, sa kahaputan na kayan. Minsan ang mga tao, ang perception ninda pag ang responsibilidad o ang posisyon ay yaon na sa medyo taas na leadership, ay minsan ang akala kang maiba ay nagbabago naman. Pero Miss Joanne, kita ay arog kani pa rin kung ano kita kang nagpuunta sa departamento noong panahon 1992 bilang isang casual na forester, ay iyo pa rin ako ngunyan. Nabago lang ang mga pananaw ta sa trabaho at saka sa buhay, dahil siyempre habang kita ay na tumataas ang edad at tumataas din ang responsibilidad, tumataas, so sinasabi natin na horizon ta sa pagplano, sa pagdedesisyon, ito ay sa responsibilidad lang sa trabaho, pero bilang tao, yaon pa rin kita kung saan kita nakatungtong kang panahon hanggang ngunyan. So mga nangudan ta, napag-aralan ta sa loob ng ating mga tahanan, nung kita ay aki pa, ay bit ta habang tayo ay nag-aadal hanggang nagtratrabaho kita. At ito ay na-enhance, sabi ko nga, so mga arog kani na pakikitungo ta sa mga tao, dahil dumadami na rin so mga network and collaboration na dapat nagampanan ta bilang kita na ay leader sa management services kang Region 5. Pero the same pa rin kita na pagkatao ta ay parehas pa rin yan. Parehas pa rin yan. Na kumbaga, titulo lang yan. Titulo lang yan para sa kuya, pero ang bilang tao, ganun pa rin. Sa mga naagihan ta ng mga experiences. Kaya yan ay mga tabang, so mga aral mula noon hanggang ngayon na nangungudaranta, yan pa rin ang mga bala natin sa mga pang-aldaw-aldaw na mga pagdedesisyon nood sa management services kan DENR. Dahil ako po ay naniniwala talaga sa ating mga kababayan mo niya na nagdadangog, ako po ay naniniwala na ang tao ay araw-araw igwa kitang napupulot na karanasan, na experience. At itong mga experience na ito, itong mga pag-aaral na ito araw-araw, yan ay hindi po yan nagtatapos. Kaya habang kita ay tumatanda, habang kita ay dumadami ng responsibilidad, iba-iba yung nasusubukan natin na experiences sa isang araw, yan ay dumadami yung ating mga pananaw, yung ating mga kumbaga yung gusto natin na excellence sa responsibilidad natin, yan ay nahahasa araw-araw. Hindi po yan nagtatapos. Wala pong magsasabi na ay ako ay marunong na. Ako ay nasa akin na lahat. Hindi po ako naniniwala doon. Araw-araw ay mayroon tayong nararanasan na kung saan yan ang humahasa sa atin araw-araw para maibigay natin yung tamang pagsesilbi, hindi lang sa mga tao natin sa loob ng DNR, lalo na yung mga customers po natin. So, yun po yung parang sa akin ay sasagot ko doon sa kahaputan mo na paano ko na gagampanan at na-bridge yung gap mula nung ako ay isang ordinaryo na frontline kung tawagin natin na empleyado, na ngunyan ay nandito na kita sa leadership na posisyon. So lahat yun ay pagsasama-samahin natin, iisa man sana ang suma total kayan, Miss Joanne, yung tapat at efficient na pagsisilbi sa ating bayan.
Magayunon ining kasibagan ni ARD Grace sa tuyod. Ako lang kitang naukudan sa kada aldaw pala na naglilipas, may mga eksperyensya kita na nauukudan, as in digdi po nawawiden ang satuyang horizon, as in siguro parang nagde-develop ang satuyang wisdom, ARD, mas nagiging expert kita, mas dako ang naaaraman ta sa buhay. Actually totoo ito kasi kung nararamdaman mo ARD ka, di mo na actually feeling ko nararamdaman ta. Contractual pa ako ka ito. Nung field ako sa Penro, as hindi ka ito ang Penro. And kung ano ang ugali ni ARD Grace ka ito, kung gaan siya ka down to earth, kang Penro pa siya, ako contractual ka ito, ganun pa din po si ARD ngunyan, na ARD for Management Services na siya. Madali siyang ranihan, as in, ang mga pag-troubleshoot sa mga bagay-bagay, kayang-kaya ni ARD. So ARD siguro, since ARD ka na for management services, ang hapot ka sa imo, igwa ka po bang vision? May naiiling ka po bang vision na gusto mo, as in legasiya na gusto mong bilugon for the months and years to come digdi sa DENR Bicol? Actually, ang pirmi kong dara-dara dawa sa man ako ma-assign, no? At saan man ako posisyon o saan lugar man ako ma-assign, ang talagang gusto ko, no, na dahil kita ang liderato natin ay nasa management services, gusto ko na gabos na empleyado ng DENR ay satisfied sa kanilang trabaho, masaya sila, hindi sila stress. Dahil if you give satisfaction to our people, they are smiling always at their workplace, you can always get the best from them, no? Dahil kung ang isang empleyado ay hindi siya kontento, tulad ng paupisinahin mo yan sa isang mainit na lugar, syempre uncomfortable yan. You cannot get the best from them. So para makuha natin yung tama na standard ng trabaho at efficiente, dapat una masaya ang mga empleyado natin, no? Sila kontento sila sa workplace nila, nandiyan sila sa lugar na hindi sila namro-problema, no? Although hindi naman natin maibigay lahat ng kagustuhan nila dahil marami bilang tao, unsatiable tayo, marami tayong wishlist lagi, pero yung mga basic na pangangaipuhan katulad ng laging available na equipment at supply at malinis na workplace, comfortable na workplace, yan ang dapat tingnan ng isang liderato ng management services. Na lahat ay maibibigay natin yan on time sa kanila para in return ay yung mga empleyado natin ay makapagbigay ng tama at masaya din na serbisyo. Kasi ang sa kuya, pirmi kong sinasabi na how can you radiate that smiley face? How can you radiate that efficiency or satisfaction that you have? How can you give it to the clients if you are not satisfied in your own workplace? So, yun yung isa kong filosofiya na gusto kong matandan ako ng mga tao natin. Dawa sa ako ma-assign man yan na hilingin tauna so pangangaipunin da sa workplace, no? So mga supplies na iyan dapat sapat at bastante yan. Hindi naman ibig sabihin bastante ay sumusobra. Kung ang baga ay sapat para at mayroon silang equipment na magagamit. Dahil gusto natin ngayon sa irang natin ngunyan, you cannot deliver a quality service if you don't have that equipment anymore like desktop o computer dahil hindi na tayo nagmamano-mano ngayon katulad nung panahon namin nung unang dating ko sa departamento na ito sometime in 1992 o yan nahihiling nyo na kung pirang edad ko na siguro ngunyan bagong graduate ako hali ako sa Los Baños nagsilbi ako digdi sa Bicol kaibanan ko ang mga barkado kong mga Bicolana so ayan noong panahon typewriter pa kami no? So napakabagal ang serbisyo sibil kang panahon pero ngunyan at the tip of your finger you can now reach as far as you wish no and you can deliver a service no a quality service that our clients are aiming for no so bilang isang liderato natin ngunyan sa management yun ang pirmi kong hinihiling so mga kaipuhan ng mga empleyado para
makapagbigay ng tama at sapat na serbisyo din sa ating mga customers, sa ating mga kliyente, sa ating mga kababayan. Dapat pala ng ARD ang satisfaction kang empleyado from within. Kung satisfied ka from within, mas mariradiate mo sa mga personahe, sa mga kliyente sa public ang satuyang serbisyo kimas maray. Sabi ni ARD, 1992, nagko-compute ako sa isip ko, kumpira na ito, garilampas na itong tulong dekada, ARD, mga 34, 33 years. Dakulaon na po ang naitabang. 34 years. 34, 34 years. Dakulaon na po ang ambag ni ARD Grace sa tuyang mga rekursos naturales, lalong-lalo na sa pagpangataman kan sa tuyang mga kabubuldan as in mga biodiversity. ARD, ngunya na nasa management services ka. Siguro, ang saro dyan is tigihiling ta ang strategic direction kung paano mo mapapakusog ang management services. Igwa ka bang, kumbaga, technique, strategy, paano mo ang nagkakaigwang strategy ang sa iyong opisina? Tangani na mas maging okay ang satuyang public service. Marayan nakahaputan, Miss Joanne, kasi nung nagkaigwa ako ng poder o posisyon na ako ay nangasiwa ng isang opisina, no? Ang lagi kong sinasabi noon nung ako ay Provincial Environment Natural Resources Officer sa Kamsur ay kung paano natin mapabilis ang mga proseso natin, no? So doon nung ako'y lumipat na naman dito sa regional office as ARD for Management Services at even in other regions nung nalipat ako doon, ang para mapakusugta, no, ang ating mga serbisyo, dapat i-streamline natin ang mga proseso natin. Paano? Okay. Yan, isang example niyan, yung mga systems natin, no, dapat mapabilis. Una, dito sa management services, inilunsad natin yung online recruitment and selection processes natin, no? Noon, mano-mano tayo, antagal tayo bago makapag-appoint o makapag-promote, no, ng mga vacancies natin. Ngunyan, in less than a month, no, nasubukan natin dahil sa system na inilunsad natin, itong online job portal na tinatawag natin, ay within 28 days nakapagpa-outtaking tayo ng 37 just recently, no? So isa yan. So paglulunsad ng mga sistema, no? Ito yung mga systems, management systems natin na ginagawa natin dahil meron po tayong mga homegrown programmers na gumagawa nito. Gusto natin mapabilis yung mga serbisyo, no, sa internal processes natin. Hindi lang yan, yung mga frontline services natin like yung online registration ng mga chainsaws, no? Yan, yung mga online permitting natin. Actually ngayon, 'di ba, halos buwan-buwan meron tayong permitting on wheels, no? Noon pumupunta pa tayo, nag-print pa tayo ng mga requirements kung saan-saan. Tayo ngayon, i-QR code mo na lang yan, makaka-access ka na ng mga data na kaipuhan mo sa tuya. So, yan yung mga plano natin ngayon na isa yan, pero mayroon pa tayong gustong gawin sa internal services natin sa DNR, yung sinasabi natin na Human Resources Information System, na kung saan yung apat na pillars ng ating human resource management ay may connectivity na, no? Ito mapapabilis natin ang mga systems natin internally, yung processes natin internally. So since tayo ay ISO Quality Management System ngayon, marami tayong mga na-in place na system at ito ine-enhance natin to be integrated management system na. So hindi lang QMS but ini-integrate natin ngayon, sinusubukan na natin at tinumpisahan na natin na i-integrate yung environmental management system, yung occupational health and safety system, wherein these are improvement in the internal processes ng organisasyon natin at yung we wanted that all the customers, all the employees that comes to our workplace should be safe and safety.
no, it should be sound and safety sila. Ano sila, pag tayo ay integrated na sa management system natin, mas mapapakaray na natin at mas marereduce natin yung mga risk, no, na nakukuha natin sa mga pag-deliver ng mga services natin. So yun yung gusto natin na i-level up. Although sabi nga natin, we are sustaining the existing systems ngayon, but then since nung nagtukaw kita, nahiling na kailangan pa natin i-enhance. Katulad din po yung ating butihing secretary, nung nagtukaw siya, sabi niya, we are not inventing any wheels right now. We are there na i-enhance lang natin kung ano man yung mga naumpisahan natin. So yun ang mga dinidevelop natin ngunyan. So HRIS natin, so Integrated Management System natin para sa mga empleyado at sa mga clients ng DNR. Actually, ARD Grace, record-breaking, ining 28 days po nakapag-promote as in nakapag-appoint ang DENR Bicol sa iraram kang liderato ni ARD for Management Grace Carino. Kasabay po ako duman sa 37 na nag-o-taking, as in dakulawan po ang pasalamat ko kay ARD Grace bilang ARD for Management Services na nagiyahan niya po ako sa sakuyang karera man digdi sa DNR Bicol. So may sincerest gratitude, ARD Grace. Digdi sa mga nabanggit po ni ARD, ang nahiling dakul na sistema ang nabibilog kang management services. Kasi kung may sistema, mas nagiging efficiente as in makaskas ang satuyang serbisyo publiko. Araw ka itong tigbanggit ni ARD na Human Resources Information System. Actually, more than the systems, ining mga tigbibilog ni ARD Grace, mahihiling pong yao po kamudigdi. Mahiling nido ang igos ni ARD, maski po iyan lampas. Totoo, ang piga patotoohan niya itong panunumpa na magtatrabaho ng lampas sa takdang oras para sa tuyang bayan. Kasi po, aktualmente, sa ngunyan po, tigbibilog kang DENR Bicol ang optimization plan kang sa tuyang opisina, ARD, and digdi po sa optimization plan, talagang naka-hands-on ang sa tuyang liderato ni ARD. Ano ang sa iling mo, ARD, na nagiging hamon digdi sa mga leadership mo? Kasi, di ba, pirmi na iyan, igwang challenges. Easy kung magayon ang sa imong sistema, but then, pirming igwang mga challenges. Ano sa iling mo ang pwede mong maging challenges o hamon, ARD? As in, paano mo ini pagtatagumpayan? Aram mo, Miss Joanne, sa bawat aldaw na mga ginagawa natin, sa sarili man natin na buhay, personal man yan o sa trabaho, talagang dain natin mahahali ang mga hamon, mga challenges na yan. Pero itong mga hamon na to or challenges, when we call it challenges, these are also opportunities if you know how to use it. Diba? I believe that. Like for example, right now, itong ginigibuta ng mga systems na ito. There are challenges in the acceptance and in the implementation of it because some of us, like me, I'm anong tawag sa atin, more than 50 years old na ako, hindi naman ako nag-aral na may computer. So, isa yan sa mga hamon natin minsan, yung technology, But then, since ang DENR ay really manage very well the human resource that we have because we believe that our human resource is our main capital, sa isang organisasyon, itong mga tao natin. So, meron kitang programa baga na one intervention per human resource natin, per employee natin. So, yung mga hamon sa technology na yan ay ginagawa natin yan na oportunidad para makapacitate. Ito na yung sinasabi ko na yung challenges, if you know how to use it, ay pwede siyang oportunidad. Diba? So, oportunidad natin to enhance yung capability, yung skills ngayon ng mga empleyado natin. So, ang ginigibo natin ngunyan dyan ay sa Human Resource Development section natin ay naggigibo kita ngayon ng mga
training designs, no? Na kung saan natin pwedeng i-capacitate dahil sa based sa individual development plans ng ating mga empleyado, makikita mo diyan ano yung mga constraints, no? Ano yung mga challenges din nila. So ito, nagigibo natin ito na isang platform wherein makagawa tayo ng isang maganda na enhancement, capacity building ng mga tao natin. So isa yan sa hamon yung technology, no? Isang hamon pa dahil tayo tanggap natin hindi talaga mayaman si Juan de la Cruz. Tayo ay nandito pa rin sa third world country. So laging araw-araw na sa isip natin na we are kulang lagi. Wala naman talaga tayong naging bastante. Kung tutuusin, kahit tumataas yung sweldo mo bilang tao, bilang empleyado, meron ka pa rin pangangailangan. Napapansin ninyo yon, no? Na kung tumataas yung sweldo mo, tumataas din yung pangangailangan mo. Kaya ganun din tayo sa organisasyon natin. Dahil lagi tayong kulang, ginagawa natin yan na oportunidad na nagiging creative. Di ba? Kaya kung tayo ay ilang tao, we are born untouchable. Di ba? But if we know how to manage our resources well, and if we know to thank God of what we have, there is no such thing as limited for us. Nakuha mo, Miss Joanne, yung ibig ko Yes. na Yes, sana ganun yung pananaw natin na kahit may challenge tayo, kahit may pagkukulang tayo sa resources, gusto ko na magpasalamat pa rin tayo whatever we have because that is God-given to us. And if you know how to manage it well, what God gave it to us, we can make that we can use that for a greater impact. Yun yung paniniwala ko. So, yung mga limited resources na yan, na challenge natin, nakakagawa tayo, nakaka-create tayo ng mga paagi. Ika nga, di ba? Bigyan kita ng example. Ngunyan na tayo ay nasa crisis. Meron tayong Executive Order 114. Meron tayong National Budget Circular from DBM 602 na kung saan minamandato tayo na mag-save ng 20% ng limitadong resources na ibinigay ng gobyerno sa atin because nga sa crisis globally. But then ito nagiging opportunity sa atin ngayon, nagiging creative tayo sa pagmamanis ng training natin, sa pagmamanis ng meeting natin, nagiging creative tayo na nagiging blended na. 'Di ba? Nagiging creative tayo na how to have an output in a limited resources, 'di ba? So yung mandato ng gobyerno natin na mag-save tayo dahil naging creative tayo na ibibigay natin kahit alam natin na limitado yung resources natin. So, yun yung ipagpapasalamat pa rin natin na isang opportunity itong limited resource na to dahil yung creativity mo, yung mindset natin, the way we will do our work ay nagiging creative kita, nagiging mas marami pa kitang naaabot ngunyan kahit limitado yung resources natin. Nagiging marunong tayong mag-budget, marunong tayong mag-save. So, yun yung isang masaya na nangyayari. Kaya yun yung isang ipagpapasalamat natin. Dahil alam ko, araw-araw dapat kahit anuman ang maabot natin, anuman yung challenge, anuman yung hindrances o mga bigat na ibibigay sa trabaho natin, kahit sa sarili natin buhay, dapat magpasalamat tayo kasi doon natin nakikita how as a human, as a person, how we will hurdle that, na makukuha pa rin natin yun, gusto natin at maibigay pa rin kung sa workplace natin, maibigay pa rin natin yung tamang serbisyo sa ating mga kababayan. So, ganun yung philosophy ko sa leadership natin, Miss Joanne, na talagang totoo, maraming challenges, technology, limited resource, kulang ang tao, hindi capacitated ng tao. So, doon makakapag-isip ka kung ano yung mga gagawin mo.
And yun yung kumbaga ay stepping stone mo na maging creative ka at gampanan kung ano man yung mga iniaatas sa atin na responsibilidad. So, ganun ko tinitingnan yung mga challenges na yan. Ginagawa ko yan na opportunity. Para Gayon ang maging creative tayo. ARD. Oo, yun, ganun. Tama ka, ARD. Ini pala ng mga challenge, ano siya, oportunidad, opportunities to grow. As in, ang naku ako duman, dapat pirmi kitang grateful sa kung anong igwa kita. And from that, kung igwa na kita, pwede ta siyang padakulaon as long as igwa kitang pagpapasalamat sa igwa kita. ARD, kung ika ang mentor kang sarong tao, dakulaon na wisdom ang makukuakan sa imong mentee. And kami digdi sa DNR Bicol na mga staff and personahes mo nagiging nagdadakol din ang samuyang wisdom dahilan digdi sa mga leadership lessons na tigtatao mo sa samuya. IID ka subago nabanggit mo na may Enercon, dakol na mga may MC 114 as in dakol kitang mga kaipuhan tabangan dahilan digdi sa mga nangyayari in a national level ang mga krisista. Kita sa DNR Bicol malaog na ang Environment Month this June and also patapos na ang satuyang Month of the Ocean. Aram ko po may tigluluto ang DNR Bicol na sarong magayon na event ang satong fun run. Pwede mo po ba ining iheras sa satuyang mga listeners, ARD? Ayan, maganda yan, Miss Joanne, kasi dahil nga itong tayo ay nasa crisis ngunyan, nagkaroon, yun yung sinasabi ko ngunyan na nagiging creative kita, mas marami kitang natutunan dahil sa sitwasyon na yan. Kaya ngayon Environment Month at sa itong Month of the Ocean natin na May, marami kitang mga aktibidades na kakaiba na kapag isip kita kung paano tayo makakatulong sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga tinatawag natin na kumbaga ay nasa laylayan, dahil alam naman natin na ang hirap ngayon ng buhay dahil sa mataas na lahat, ako na lang yata hindi tumataas, yung height ko ay ganun pa rin, but anyway, itong Environment Month na tungon yan ay kakaiba dahil uumpisahan natin siya. Yung kick-off na sinasabi natin, yung Run for a Cause, na ito yung isang malaking aktibidad na niluluto, pinaprepare ni DENR ngunyan para dahil ngunyan ay sikat na sikat po mga kababayan natin yung mga fun run dahil ang dami po talagang mga conscious na rin sa kanilang mga health, ang daming sumasabay na dyan. Kaya nakapag-isip po kami yung Run for a Cause na kung tawagin natin ay mayroon tayong team dyan, Miss Joanne, yung Green Mile Shared Smiles. yan, oo, yun yung team natin dyan na inihikayat natin ang ating kababayan na sumali sa 3 kilometers, 5 kilometers, and 10 kilometers run mula sa Sawangan. Ikot tayo po dyan sa paligid dyan, sa coastal road natin. At may registration po yan. Ngayon, yung mga registration na yan po, yung proceeds po yan, ay pupunta sa ating mga kababayan dito sa Barangay Rawis na kung saan nandito yung Bicol Regional Government Center, sa mga tricycle drivers natin, sa mga Eco Aids natin, at sa mga security guards ng DENR. So, yan ay gaganapin ngayong May 31 sa tulong po ng local government unit. Nagpapasalamat tayo kay Honorable Mayor Ismael na tumutulong sa atin, yung kanyang mga department heads, yung ating Bureau of Fire, yung ating barangay LGU dito sa Rawis din, at sa iba-ibang mga lain-lain na mga civic organizations and government agencies na nag-signify na sumusuporta dito sa Run for a Cause natin. So, ito ay isa na panawagan natin, gagawin natin ito na plataforma para mapaigting ang kampanya ng DENR manungod sa protection ng ating environment. So ito ay isip platform na rin po namin kung paano namin may parating ang mga serbisyo publiko na DENR manungod po sa protection at konserbasyon ng ating mga
likas yaman. Kaya gagawin natin ito sa May 31, sa culmination na rin ng Month of the Ocean natin at kick-off na rin po ito ng Environment Month natin. So yung buong Environment Month na yan, meron po tayong mga other activities. Ito yung tree growing, no, nagaganapin sa Arbor Day. And mayroon po tayong mga isko basurero na kung saan ay taon-taon sa tulong po ng local government unit ulit ng Legazpi, diyan po sa Albay Bay, nag-iisko basurero po yung ating mga divers. Meron po kaming mga kababayan natin po, may divers po ang DENR. Yan po yung mga sumisisid sa ilalim ng dagat na kung saan sila po ang nag-a-assess at nangangasiwa sa ating mga coral reefs. No? At siyempre, ayaw natin na masira yung ating mga karagatan, kaya taon-taon ay nagdadive sila, titingnan nila mayroon bang nakapalupot na mga plastik sa ating mga coral reefs, kasi ang coral reefs po natin ay napakalaking bagay po yan sa ating pag-mitigate ng ating climate change, kasi sila po ay talagang katulong natin para mapaganda po yung ating temperatura. Sila rin po ay tumutulong sa pagsequester ng ating mga carbon dioxides. So isa yan na talagang tinitingnan na habitat ni DNR, hindi lang po yung mga punong kahoy. Kasi yung mga punong kahoy po natin ay importante rin na sila rin ay nag-a-absorb din ng mga carbon dioxides po na ini-emit ng mga tao, ng mga industries na yan. So para ma-balance natin yung temperatura natin, dapat magtanim pa tayo ng maraming punong kahoy. Kasi nga umiinit na po ang mundo, ayaw natin na yung mga ine-emit natin na carbon na yan ay nandiyan lang sa ating atmosphere. Dapat na-absorb po yan through yung tinatawag natin na photosynthesis. Nag-absorb po yung mga halaman natin ng mga carbon dioxide na yan at ini-store yan sa mga punong yan para mapalinis po yung mundo natin. So yun, meron din po tayong isang activity pa ngayon, Environment Month, na dati ay meron tayong mga saringgaya, pero dahil nga po sa ating saving mechanisms ngayon, ine-enhance po namin yung aming criteria dyan at yung ating mga process dyan. Kaya kami po ay nagsisave, kaya yan ay pagpapaliban po muna natin yan habang nire-review po yung mechanics, na sana maging online na rin siya dahil nga sa crisis po natin mo yan. Kaya ang isa pa na activity po namin dyan ay yung mga katuwang din natin na mga nasa karagatan na pangangalaga dyan, ay bibigyan natin ng capacity building, no, saka sila, at bibigyan natin ng mga kagamitan na kaipuhan din ninda sa pangangasiwa ng ating mga karagatan. So yan po yung mga nakita natin na kahit ito ay may mga malaking activity na ganito, hindi po siya makakagastos ng malaki para makatugon po tayo dun sa panawagan ng ating minamahal na presidente na sana kahit tayo po ay nasa crisis, nagtitipid tayo, sana ay mapanatili pa rin natin yung mga quality ng ating mga serbisyo na ibinibigay sa ating mga kababayan. So yun, Miss Joanne, yung mga gagawin ng DNR Region 5 sa susunod na mga araw, susunod na mga linggo hanggang dito sa month of June natin for the celebration ng Environment Month. Actually, ARD, dakulaon talaga ang pasalamat sa LGU Legazpi sa pangingenot ni Mayor Hisham, kasi kahapon po sa pangingenot din ni ARD Grace, nagkaigwa kaming coordination meeting together with the City Government of Legazpi. Kaibahan ta po dyan sa Public Safety Office, ang City Disaster Reduction and Management Office, yaon din po kahapon ang City Engineering Office, ang Philippine National Police, tapos BFP, as in mga committee heads kang organizing team kang DNR Bicol. Kaya po kami very excited talaga na ingganyaron po kamo na mag-iba sa muya. Let's run for a cause. Mag-irilingan po kita dyan sa Sawangan Park. Madalagan po kami ni ARD Grace together with you. Tangani ina, makatabang po kita duman sa mga tricycle drivers ta, sa mga apektado kang mayon, ining mga eco aids ta, as in ang mga guards kang sa tuyang opisina. ARD kasi dakulunon kitang mga magayon
magayon na innovations digdi sa tuyang opisina. Dakol din ang mga programang magagayon na tigigibungon yan kang management services as in technical services sa iraram ni Red Melia, ano po ni Red Toto Melia. Ikaw ka po bang mensahe siguro kasi dakulon ang nagahiling sa tuyang Facebook Live sa ngunyan na mga personahes na bako lang nasa regional office, yaon din po sa field offices. Kasi nadadangog ko po na empowered ang mga field personnel. Iyo po ang nagiging feedback ninda sa kuya sa liderato da ngunyan empowered sinda. Igwa ka po bang mensahe sa mga field personnel na kung paano mo tatawang kusog ang sa tuyang mga personahes? Ito po yung ating ano ngunyan sa DNR Region 5 mayroon kitang regional office, may provincial office kita sa mga nagdadangog po sa tuyang programa, igwa rin po kitang CNR officers so in halos every district po ay igwa kita kayang opisina. So gabos yan, halos ang empleyado ng DNR talaga ay almost 1,000 yung mga plantilyado, marami din po kaming COS. So ngunyan sa pamumuno ng aming butihing kalihim si Attorney Juan Miguel Ticuna at sa aming pamumuno dito sa Bicol ng aming makusog at ginagalang namin na Regional Executive Director. Kami po sa DNR Ngunyan ay gusto namin na mapakusog ang aming organisasyon. Mapakusog para matugunan ang mga hamon ng ating mga hamon ng kalikasan, hamon po ng yung mga challenges na binanggit kanina at matugunan ang pangangaipo ng mga ating mga kababayan mula po sa DENR. So ang mga empleyado mingon yan ay kinakapacitate minsinda na sana ay ma-enhance at matutunan natin gabos sa bilog ng DNR Region 5 na yung lagi namin sinasabi sa kanila na dawa nasa insinda, may kahiling man o daing na kahiling sa inda, so core values ni DENR ay dapat daradaninda kahit sa insinda magduman. At pag daradara mo yan at madocument mo yan, igwa kitang magayon na istorya. At yung magayon na istorya na ito, isusulat natin yan para sa through social media or through kung anong platform, sa radio man or sa TV man, ay rating natin yung good news na ginagawa natin at gusto natin ito na salaminan ng lahat. Hindi lang yung mga empleyado natin, but yung lahat na mga kababayan natin. Kaya ganun po ngayon yung pilosopyo niyan ni DENR na we wanted to bring closer. Gusto naming mapalapit yung mga tao at serbisyo ni DENR sa ating mga komunidad. Lalo na dun sa mga nangangailangan sa rural areas man yan, sa urban areas man yan. Kaya yung programa namin na Permitting on Wheels, sana po ay ito ay suportahan ninyo kasi ito na yung pagkakataon na makakuha kayo ng serbisyo namin na hindi na kayo pupunta sa opisina namin. Yan ay umiikot yan kada probinsya. Kasama po namin dito yung Mines and Geosciences Bureau, kasama namin yung Environment Management Bureau. At lahat ng serbisyo ni DNR manungod sa pagpapatitulo ng daga, manungod sa mga permits natin sa cutting, permits natin sa chainsaw, manungod yan sa mga permit natin sa mga industries natin like yung mga permit to operate natin ng mga genset natin, yung mga ECC, non-coverage CNC natin yan. Yan po ay inilalapit na po yan ni DENR sa Indo. Kaya magdangog po kamo sa mga programa dahil ina-announce po namin yan kung anong schedule po yan. Sa isang buwan,
simultaneous, kung hindi man simultaneous yan, linggo-linggo sa mga iba-ibang probinsya, mayroon pong permitting on wheels ni DENR. So ito po yung ina-advocate po namin ngunyan sa lahat po ng empleyado natin na sana ay ipalapit natin lalo yung ating serbisyo sa ating mga kababayan at sana ay maramdaman at maisulat at maikwento natin ito para ito ay madangog at mas malawak pa ang mararating nito. So yun yung mga good stories to tell to our kababayan here in Bicol region. So talagang nagpapasalamat ako sa liderato ng ating kalihim, sa liderato ng ating Regional Executive Director na lahat ng empleyado ay talagang minamandato nila ngayon na ito na yung trabaho. Kaya yung mga nagdadangungon yan, kung igwa pa dyan ng mga empleyado ni DENR dahil hindi naman po namin sinta nababantayan na may ginagawa po na hindi kaanais-nais, kami po ay open 24/7. I-text nyo po kami. Ipaabot nyo po sa amin para mayroon po tayong magagawa para sa kanila. Dahil sa organisasyon po ay hindi po lahat po ay magagandang kamatis o itlog ang nandiyan po. Mayroon din po dyan pa isa-isa. Pero kung yan po ay bibigyan natin ng pansin, mayroon naman po pagkakataon ang bawat tao na magbago. At marami po tayong mga batas, pulisiya sa civil service, kami po ay sa araw-araw po na dapat ay ginagawa natin ay within the meets and bounds lang ng palisiya tayo. Walang kulang, walang labis po dyan. Dahil kung gagawin po natin yan ng tama, may nakakita man o wala sa atin, lahat po yan ay masaya tayo. Yun ang gusto natin na iparating sa ating mga kababayan. Tama ka, ARD. Lalong-lalo na ngayon na may permitting on wheels na tayo. Actually, i-announce ko lang, ARD, na sa Albay, ang permitting on wheels na po sa aga, gigibuhon sa Tabaco, asin sa Pulangi. So mga kababayan ta po, mga kaimanwata dyan, sa Tabaco City and Pulangi, Albay, maabot po ang DENR Bicol, ang Penro Albay, para sa permitting on wheels. So ARD, actually, sa ngunyan na conversation ta sa interview tang ini, gari, mas namin bidan mi ika on a deeper level bako sa nasu pagiging ARD for management services, mas namimidbidan mi ika kung ano ang sa imong personalidad, kung ano ang sa imong strengths, kung ano ang sa imong vision. Saro ka pala na visionary na leader, and more than that, nailing mi ang karahayang buot ni ARD Grace. Ang gusto niya talaga sumaray, efficiente, nagtatrabaho ang gabos, as in nakakapaabot kimaray na istorya sa tuyang publiko. Kasi kung di ita man talaga ipapaabot sa publiko kung ano ang gibo kan DENR Bicol, sayang kang mga efforts kang sa tuyang mga personahes, lalong-lalo na sa field. So ARD, tigiling ko, di ita sana ang sa tuyang oras, ma-overtime kita sa DCGB. Salamat po, VP Henry Maceda, sa pirming pagsuportar sa DENR, sa mga kaibata dyan sa DCGB. ARD, igwa ka po ba ang panghuling mensahe, as in gustong i-shout out sa agang ini? Panghuling salita na lang sa programa ngunyan, Miss Joanne, ako po ay nagpapasalamat talaga din sa ating mga kababayan sa mga pinapahiling nindang mga suporta sa tuya, dahil ang DENR po, lagi po namin sinasabi na hindi po talaga namin kaya ang mandato na inatas sa atin ng batas kung wala po kayo. Kaya ay gabos na kababayan po natin dito sa bilog na rehiyon ay hinahikayat po namin na suportahan niyo po kami at nakikiusap po kami lagi sa inyo na sana in our own little ways ay matabangan ta ang ating kapalibutan, para sa ngunyan na henerasyon at sa mga susunod pa. At muli, malaking pasasalamat din natin sa DCGB, na talagang sila yung nag-host sa atin para sa mga IEC natin na ganire. Maganda po yan, at nagpapasalamat po sa liderato natin kay Sir Henry Maceda, na-interview din niya ako one time, ng nakaraan na linggo. Kaya maraming salamat po sa inyo. At sa lahat po na nagdadangog, ang DENR po ay madali pong lapitan, huwag po kayong mag-atubili.
We are just text away, ika nga po. No, lahat po ganyan ay may text na. No, kaya sana po ay patuloy pa rin natin na pangalagaan ang rehiyon natin para ngunyan at sa future po na mga kaakian po, no, henerasyon po natin. So maraming salamat Miss Joanne sa oportunidad na itinao sa akin sa araw na ito at muli maray na tanghali po sa Indogabos. God bless us all po. Yan. Maraming salamat po. The pleasure is ours po, Ardita. Tigtawanan mo kaming oras despite your busy schedule. Ang nakaibahan ta po, mga kaimanwa, ang Assistant Regional Director for Management Services kang DENR Bicol, si Dr. Grace Laguyo Carin. Maraming salamat, ARD. And sa liderato man po sa pangingenot kang matibay asin maigos na liderato, kan sa muyang Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. Ako po si Joan Montecastro, asin yang sa tuyang naging programa, Kapalibutan Ta at Manunta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Manunta. Kapalibutan Ta at Manunta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.